Okay, we're back with our second set. Karuba, katoy lata siyempre. Tatoy kapagayam yung Manong Jun Sariales together with John Mark Pastor. Dito lang nga po kasamitan nga radio station tin entire Cagayan Valley. And of course, worldwide kung alat naman tayo kunakunhan lang nga dito Cagayan Valley. Tayo hindi kita tumdum nga no tikat interot lubong. Ngarod, kung na dati texter tayo pakablao na kami man. Suyatan family ti San Agustin Isabela. Pahikan tayo malati Destiny. Many thanks po to avid listener yo, Annabelle Suyatan. And here's another one. Naimbang nga malam yung Kuya June ken Kuya John Mark. Pahikablaaw na kami man ken ni Vanessa. Dito'y Ramon nga Agbon Bantay. Dito'y Avon ni Ninang Gina. Pakito karyo man. Di alas 3 para bangon. Muna naman. Kuya, thanks po. From April. Oy, kita man alas 3 para bangon. Okay, we'll be doing that later on. Listening from here, Potpotong Tingataltalon Lantap Bagabag Nueva Vizcaya. Wow, okay. From 792. Dito na yun. Ano ko na? Idol pa shout out nga kay Papa Virgilio Paras. Pakipukaw man nga nayunan na tayo pato nga para dyan me. Greet na rin baby girl kong kulit na si Princess Celia Linda Paras. Kunana. Oy, plus and, 85 From Hong Kong, kunana dito ay nag-text. Blessed Sunday po kuya and ating JM. Pag-greet man po ang family Kabotahe at family Tablada po sa Barangay Nabuan. At sa mister ko po na si Sherwin Bugarin. At sa anak ko na si Danica Althea Bugarin. At sa biyanan ko po na sa Santa Ana Echagay, Isabela family Bugarin po. Pa-request po kuya ng Kailiw Kantula. Thank you from Loreline Kabotahe of Hong Kong. Oh. And may sabay apong mensahes from Dr. Emil Castillo. Hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your listeners and view. Apa wadi countless na dito kita man memorize ko tilinabag iti text mon ka Emil. Apa awan di countless na. Lipatan na siguro. Countless ikantan. And to your countless listeners and viewers worldwide. Anya ati nagdumaan ti pagkapagkalan pisel-piselen ken bekebekelen. Okay, medyo narigat dating damag, tati amok nga makasungbat dagito katigay lang talaga nga doctor of mental deficiency. Anyway, synonyms dagito ay but mabaling nga usaran iti sa basabali nga panaglaang. Kasla kumati bekebekelan hamong mabaling usaran ato ti lupot, di ba? When you say lupot nga lablabaan, it's just pagkapagkalan laang. Hamong baling nga pagkapagkalan, kataawan ti life na dayay, mambiyag na. And pisil-pisilan is something like you are trying to analyze, scrutinize a certain thing. Something like the kumati karne di palengke, hamong mabaling nga pagkapagkalan laang. Hindi ka di, pisil-pisilan laang is huna no sa diwa pa ay tilinabag datang karne. Pagkapagkalan, mabaling datang usaran, kaya di kiti ay ayam mo, no dumteng kirabiing. Ibagam lang kini Ma'am Eva, Eva, pagkapagkalaman. Kana, di ka de. Ako na ba ito, nuubingat pa ilang kaya't kumuhat nga sumali di pa contest yung kuskus. Kasangaman ti style ti pukis ko iti, kuskus. Tahaan pa mo uso iti ti, imo, winomohokan, mushroom nga haircut. Sa nagdamag ito'y kunana. Anya kaya iti singular form iti pukis. Kunana. And lastly, please greet my mother-in-law, Prising Estocapio Angel, celebrating her may ka-78 nga panagkasangay na. Yan. 78th birthday. Kat para kanya kiti pukis, kabsat no singular ay kat parot. Kunamlatan. Hanto yung ikan iti sa bali pa yung green nga meaning na. So no, pukis referred to as dito intero ti bubuok mo dalagat. No may isa lang tikat singular nga kunam. Parotom lang. Di ka di? Ayun. Nakalusot. Kapay ti kunam mabalikas ko. Di kaya mga baliks dito. Haan. Okay, Balong. Thanks ka na. Ikaw na yan. Legend ko na tayo. Sonata. Hello po, Karuba. Time watching from Hong Kong. From I'm Emmy Orke. Yes. Ayaw na dyan request game ni ko tayo ni Bego. Just says 7. Yes, as requested by may kaanakan. Dati barbarong nga tayo. Ano ba yung Antinelli game na Ating JM, may kain tayo. Greenwich Robinson. Wow, paapal. Nangal daw kami dito. Just share it.
Kaya native abong analing sumala with the space. Go ahead, stand up and dance with the music. Nandawagan na ng Tijubin, ng Tinelli. Awat ton dinukmaa on ka ay ayama intaro taama sisiwit una ata no kadno kamanyo to kayan na imayo iso nga amaan nyo sa tuong sisiwit ko. To'y bilit ko, to'y bilit ko, nurum warak, tugtugot ko, makaungat no igaman nyo, tasyak lang tinang paa mo. Listening from Japan, kuna naman ni Maydel Rosqueta and Brian Ramos. Pa-shout out mga manong and Jelsi Lems Godoy Deliso watching here from Malaysia. Shout out ko na sa asawa ko na sa Malaysia na si Maki at Deliso family and Godoy family. Imoy ko binisita, igaw di sukbot na nang itlog si Dua, maam-amaan siya nubi unyo maam-amo, mampakada kayo tapno maagaman nyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaak, borboran ko, tasa ko di ng paa mo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaak, borboron ko, sumurag, nuagaman nyo, tasa ko di ng paa mo. Well, kung na to'y official text line, kablaaw man kuya, ti Cabo family, iti Alfonso ni Sefagao, kan pakigrit yung mamut, amin nga guards, iti sikat test na, especially kanyami nga naka-duty, paplayman di jay, bukal-bukal. Thank you so much. And here's another texter from overseas. We love your Uncle Berting and Auntie Safing nga kanta. Lovingly dedicated to our ever dearest tatang, inang, manong, Marlon,
aunts, uncles, and apong relatives nga napukaw rest with our dear Lord Jesus Christ. From Marilu, Grace, Noel, and Judith, and families ko na dito'y this was our message. Idikalman, greetings. Agbiak ti Filipino, mostly to the Ilocanos. We are so blessed of this new technology. Mabuya kan mga agmin, ti kinapintas, ken makapaliwliwa, makapasala, ang boses ken kan tayo June S and ading John Mark. Happy all sales and also says, kung na to'y, apo nagatitidog ti mensahe na. Ako ka, ulitin tapay dito duma. Hi, Mr. Jun Seriales and Mr. John Mark Pastora. Pang asyuman ta ibasa yuman, ti mensahe kinikalman nga nagapukin ni Marilu, Grace, Noel, and Judith Madamba dito sa San Jose, California. Kunana. And Ken Portland, Oregon. Thank you, Kenny Apo. Diyos, takananayon nga amang bendisyon kanyayo. Sapay kumata, pati na yun ti panangipateg tayo ti kangkantang Ilocano. Our rich and respectable culture. Kanana. God bless you and your families. Okay, plus 192. Una na dito isang international text message. Okay, so itatadyayan are mentioning your names. Kung natin kami, kindly mention our message this coming Sunday. So that's it. Thank you so much. Kanya ita Santa Maria, California, and ita Oregon. It's San Jose, I should say, California. Ayan, so keep on watching. I'm sure I know ito DJ YouTube. And here's another message. Good afternoon po. Paglit nga po sila Lloyd Malenab, Micaela Malenab at Jacqueline Soto na nakikinig po ngayon. It's me, Sheila May Soto ng Aglipay Quirino. Parigas po ng Perfect Christmas. Perfect ko na lang. So, Perfect Christmas. Oo. Dito yung Facebook. Para guys, mana po yung Mildred ko ano ni Jeline Bugarin. Watching here in Manila. Watching here in Robinson. Ka naman ang tinili. Talaga mo na. Social ni Iki. Talaga mo nga. Orayon ni Auntie Juby siguro. Apo naglamiis ita. May pingor nga nag-text pa kanya. And she's asking tatay no niyang oras kita. Okay. May nagtatanong dito. Ano ko na binata ka pa ba? Tanong mo nga kung dala yung kontrata ko na naman. Who's Marjorie? Yung December 7, 8 to eh. Ano? Nagpunta na ba noon to sa office? Madik nga malagip nga amin dakat aduti mamapan actually agpapabook so nga please understand apo ti sitwasyon mi nga madik mo play ti video na wan nga rod mahaman siguro ta nga rod pag-urayan tayo kada kita dumapay apo nga gagayem tayo. Here's a piece called Willingly that goes out kada kita tao nga adaan iti third party ti biyak na. Willingly I fell in love with you. Willingly I learned to love you too. Though we both knew that it was wrong, to someone else we both belong. We fell in love willingly. Willingly I fell although I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you too, Baby. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly.
love you too. I want you. And I want you too. Kadaan ang ram. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. Sa baling amin tibingat, kadaan nga kanta sa Dedeya Kabaruan, di ba? Narigat pa iti accent na talaga mga nagiti kadaanan kata pagsisilpon da iti ko iti words na iti medyo islang nga talaga. Kunan na tuyo mo ni ba kun iti tuya kun panalabit video kunana so manang kabsat Nelly ayan agore kabiit dandani sa mga bayang ni baga ko. Ag-text kayo kami nga duwa. Ano mo iti? Isyo pa yan. Kablao man aming nga taga Ricarte Norte nang nangrona ti papangkong Andres and Mamang Berling, Ami and Doris, Abel, Alvin and Ameline, Myra and Buloy, Val and Joy, Bonnie and Bibi, Manang Maria, kanti pamilya Dionisio and Fernandez. Thanks to ng kablao Annabelle. Request ko man dati Baby, Kenny, Neneng. And here's another one na pakigreetyuhan nga po bago dito sa Bangkag ang super sexy and beautiful Mami Perlita. Idol, pakigreet din sina Laika, Kim, Jack, Hayes, Jet, and Dimple. Okay. At, Dimple. Dimple. Oh. Hello na yung bagnal daw yung Karua watching from Arizona, USA. Yun. From Rose Rod. Sa balik taday. Fred Nefid. Yan, di ka mo na dito. Hello po sa lahat ng Tagalawag City from Pablo Nadia. Salamat mga idol na ragsa mo ng Tirabii from Edna Galdones. Wow, nembag nga malami yung manong June. Agdinag kami dito, ingatalo, nilakay ko, kante anak ko, manong dito ay Barangay Uno, San Mateo, Isabela from Anne De Leon. And good afternoon mga kuya ko, kablaawan nyo man dito puro 4 nga awan pa'y kuryente, matita mangagdagit kan tayo, pa-request man apo tayo tagay kahit lang sa napakasibag at napakagwapo kong father na nagmamasada ngayon from Red Lorraine. Lino Ancheta siguro dito madi mga ako madi nga bumuong. Okay, kain na kabsa dito kami Robinson's Greenwich kung na ni kabsa nga Nelly. And Apo Kanaman ni Nilina Castillo Shea. I love you, unfortunately I love him too nga kuna kuna naman. Nga ro, sa dati mensahe na di sunata nga willingly. Nga may tinasaya ata po dito nga sunata, ure kas pangarigan man ta. Dati third party iti biyagda, handamat apo nga ikalkali kaguman ti agdan na. So they are trying to wait. Willingly nga kunada. Hanga di si bibiyag pala ang kasuksukatan dati may sakan maisan. Uray dati panahon, no kaano danto nga mabalo sa danto agtipon. Kita nyo, dito ti mensahe na dito nga sunata. Willingly, they are very much willing to wait for the right moment, right time. Right place. And right place, sige. Aming nga right agree. Right time. Right time. Dati pagpakablaw dati game ni Kuya kan ating pa-shoutout dagiti padak nga timbahay ni Sis Jackie Ejido. Kuya pagrit pa yagit ay nag-birthday di November 2 da ati Perlita ken ati Josie Borgonyo. Tapos yung birthday to no bigat November 5 ni kabsat Nika Galeom Anito. Para kay manjay pawilan ka. Thank you so much po FDD. Yan. Okay, kahit kung ang kansyonan dito pawilan ka, medyo nabayag matan nga minan nga panahon nga mga na kansyonan dito. So para katikiti kaya na agtalaw iti pagtaangan da po akat kitaan nyo no adati agpapawil kada kayo ay medyo agpapawil kayo mat. Ano yan? Medyo dramatic ajay pumanamakon kana matag hain pangasim. Di ka mo panaw. Agpapawil kayo ta mo ka nagalasti agtaltalaw. Ngam no awan ti agpapawil kayong ka ay ka napasubukan. Diretso hanggang tumaltalyawan ingkalatan.
Bye-bye. Kunana. Aglinipatan ading ko, Diyakon marik na inka panagdungo. Nauma akong nga gururay, agpadpadaan, ti isa sang pet mo. Aglinipatan ading ko, iturturad ko sa empapanaw mo. Biddo ti arapaap ko, takay kayat mo met, iti umadayo. Paupawilan ka, tagandat ko ngagden na takuma. Angem inwadag nagsamkino na, agurayak ingat makaurnong ka. Paupawilan ka, ading ko, paupawilan ka. Dagsanggasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Pumanaw ako. Ay, kalata. Engkan, so di kayo mo papanan. Awan ti mga paupawil ka. Palalaw mismo. Ay, kaya na so nagsubli ka pa eh. Wana. Kasi kang arod nga kalunglungkot nga pumana. Amok hang ka makaisbong. At dati ko ang UTI mo. Ay na. Paupawilan ka, tagandat ko ngagden na takuma. Angem inwadag na samkino na, agurayak ingat makaurnong ka. Paupawilan ka, ading ko, paupawilan ka. Dagsanggasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Ading ko alinlipad enta, karin karita waswasentang. Ket di nagtukuman subsublianan, tanalabitan sa nagtunawayan. Paupawilan ka, tagandat kong agden na takuman. Angem inwadag nagsamkino na, agurayak ingat makaurnong ka. Paupawilan ka, ading ko, paupawilan ka. Dagsanggasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Dagsanggasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Ay, kantan sa ni ading kong aday na dayta, Cristobal Luy. Daksanggasat takinay kayat mo, umadayo dito'y day na. Okay, ti oras ka aruba. Kaya 37 minutos kalapasan di alauna ti malam. Madama kay lata apong katundum nga dito programa. Ka nagbuiboya? Kaya nagbuiboya dito yung numero 1 nga programa iti Ilocano, ti entire worldwide. At da kami manan from Manong June Seriales. Kan John Mark Pastor, ito lang 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsam.
Kuya, and ating pa-shoutout man dagiti padak nga team. Nalpas atin tayo na. Sata. Nalpasan. Sata di pa upawilan. Team replay nagtulatan mga ating skulan from ama ng Perlita. Ano pwede gito eh. Nakada. Sata di tatay. Nawadi ka. Okay. Palunusam na. Palunusam latan ko na. Okay. Maturog ak kumapay nga makapamurmuray kayo mod. Kano ni Auntie Esther. Aya. Kalibuso. Nasapa pa iti jay kutata Spain. Oo. Agyaman ak manong ta nangagak mo lang dati kablao ko manong agyaman kanyayo. Agyaman kanyayo nga duwa kini Mark manong kablawang mampay ni Attorney Greg Puwa ken member Arvin Barangan manong dito San Mateo Isabela coming from De Leon. Well, kaya may met about ito ni Attorney Greg Puwa. Balik ko lang una, di nagtukarak iti birthday ni Katugangan na sa Jay ang adanan. Ayan. Nanonood daw sila Bem. Hello Tito Pongek, we're watching. Hi to Nanay, Tita Ganda, Inang, Tito Justin, Tito Jason, Tita Ajang, Lolo Jun, Lola Jobe. And to all the people of Villa Carmen. Ano naman? From Bem. Yes, of course. And then pangal daw tayo amin, it's me Byron Ilarde from Divisoria. Kuna naman. Divisoria. Oh, so dapat ito eh. Kanana, hello po Karuban. Naimbanggal daw itong Manong June and ading GM. Tayman Sirok Pandiling Karuba from Damam. Thanks po. From Lusing, Domingo. Yeah. Ay, kapaganda. Para kanino? Shake Ray. Nagtaraki pukis mo, nagdaer ti takder mo. Nagdakil tamasals mo, burburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng dayta agong mo, patitirong apandakalis yan. No nagnakan ti kaadwan, talyawan datapusturan. Kaadwan, ababai arapa abda katrabii. Day tamat cho abaging ka ay ayuda apermi. Ngeman yan akigtut mi tilaing mo anang pili. Sinarak mo tay babae anang pirdit kinalalaki. Sino ti pandiling kinalalakim nakadulin. Aglabaw kinagkuplin, agaw awir kapay ti ubin. Kaaglansya kinagsagad, agpisok kinagdingding. Daytag naghanap mo, iti kapipilin. Ken nakag-adol kanot pinaspasagit mo, inararam sampilan awan. Ken adapay tay nagsamal, mamati nga ikalay samsan. Nagayang marig na paykat na dalisan, inalampay aninang. Anya nga ta, tirupan ta nakasarak sulat na bakna. Sino ti pandiling, kinalalaking nakadulin. Aglaba kinagkupin, agaw awir kapay ti ubin. Agplansya kinasagad, agpisok kinagdingding. Daytag naganap mo, iti kapipilin. Nagmayak abuya en tabagin pa'y tiyag palengken iti soka. Agugas tinanganan nga doon na po'y nakin nagsibog iti mas masetas nga nalaylay. At damit tay makibarbartek ka ti empelat ngem kelaat nga agtaray ka. Awa, nakapoy ka. At daytan titudo tasalapay ko mabasada. Taray sirok ti pandiling, kinalalaking nakadulin. Aglaba kinagkupin, agaw awir kapay ti ubin. Amoryot
Agplantya kaya nagsagad, agpisok ken agdingding. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Sirok ti pandiling, kinalalakim nakadulin. Aglaba ken agkupin, agaw awir kapay ti ubin. Agplantya ken nagsagad, agpisok ken agdingding. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Daytoy nga sonata apo ket haan uneng mayan na to bitat nga kaniton ta adumutan nga talaga iti lalaki nga agtagibalay haan nga hang baron nga pakasaritaan makakita ka ti lalaki ta nga aglablaba. Nagbari na po nga common ta gapo iti gender and development na hong kunada. Ano anya man ti kaya nga aramidin ti lalaki, kaya mang aramidin ti babae, iso nga dagiti kaya nga aramidin ti babae, aramidin ti lalaki. Mas lamang nga ti babae tatagat dati battered wife pailaeng bugbugam ti babae ket dati karapatan nga mga demanda kanyang madagos apag biit lang nga po makulong kan dati vowsing nga mong kuna ngam dagiti lalaki kanay da sipatan awan ti rights na kasta agpasipat kalatan. Motivated husband. Motivated husband. Ano lagi tayo violence against men. Kasla saan sa nga nasaya. Vow M no kaya? Vow M. Vow is violence against men. Bam. Ay, bam. Bamsi ko na. Bamsi. Bamsi. Si Bamsi. Medyo bangking tilintag para katuloy nga lalaki. Nga oray no sipatin da tayo kit awan lata. Baliwala. Ngayon no ti babae ti sinipat mo ay kat. Pagbayaran na nga naramid mo. Request man ko ya Rain para kini Ate Esther. Ano yan na ni Venus Pivindaros. Kung ano ang tester, ating Venus Pinotay Basol ko kadi. Ano? Ha? Ay kaya na laka kamila ang katungtong ading Venus isong dati nga sunata nga income ipataya bitata kat tik amuno na pintas ti areglo na ko pa nga inareglo dito barbaro nga keyboards ko ditoy na-areglo pa na dito hindi pala ang 1945 Basol ko kadi Winno J Rain nalaka J Rain niya para king Rain mo request da duwa mo Rain winno day jay ko na naman ay so the J ayan na tayo Rain tatayin nga Rain okay Rain go away kamagyan na sige agbasak pa lang okay kano ni Julie Direct thank you so much po sa inyong mga kanta naaliw po kami sa mga Ilocano songs paki-shoutout po sa anak ko na sa Bremerton Washington na nasa US Navy wow US Navy yeah ay nakasambutak hi FDD from Auntie Aida Clinton yes kanayo nga maliit it has been 3 weeks manang Aida nga di ka makikita iti damo pa sa ti programa mi kaga po na siguro ti duty manon kana mo ni Vanji Ricona watching hello sa mga taga Hong Kong ano kaya watching in Mindanao from Melvin Gomez Dan Ampay. Sige. Hello Kuya John and Kuya JM Parques ng Mantay Kuskus. Pa-shoutout naman pamilya ko. Joy Jones Melad family from Saudi Arabia. From Remy Melad. Wow, nagmay sala. Jay Sirp ti pandiling ako kanta. Thanks po. Hello Kabsat Aida Pasco Clinton from Auntie Esther. Ay na po Sirp ti pandiling ha. Sige JM la. JM sige latta. Manong John nanyo latta. Kung ano Good PM kuya para kasi man jay ko la si it's me Sawane from Ranyag. Sawane from Ranyag. Closing shift ngayon ti schedule na kano ni Aida Pasco Clinton. Okay, iso ka medyo kanay nga malate iso na. Anyway, stay healthy man nga Aida. Agor ka ta mo to ni. Kunamat ni da magtawag dito. Anak ko na nga datang tumawag. Pagkagsingsingir kita Hindi mo.
Adyan lata basol ko ka din. Tayo sumati. Nalaka nga berukan. Na-pitch mo nga ta dito eh. Okay, kita naman. Dati nga ta pitch mo. Sumuro mo nang tinagdakalan nga gungan. Ay, kita data. Baka no, mapuka ko to ta microphone. Masinglot ko siya. So here is basol ko ka di to our beloved Manang iti Facebook and Anthony John Mark Manang Esther. Okay, greetings coming from, of course, ating Venus Filmindaros and the four de Kutuo. So para kada kayo apo, kung sige iti makimbaso laking gana na sapa at urgaran niyo. Pasul ko ka di, ulipaten ka, kaunggan to'y puso. Basol ko ka di, uiwaksikan dito'y panunod ko. Jakon madaeran, tipuri sasaem, lapang barukong ko, amang lemes, menghudas, tuibig ako. Paon na yan. Awanan day di ayan. Awa mga sigo. Anang ba? Nairot akawar ni ayan. Kasman di agkupas, tiragsaken na samid balikas. Namatiyaken ka, ngamulbud ka, tanatalged, tuy pusok Henrik na. Ngem gaya, ubaw ni ayat mo, di mapagyaran. Awan ser-serbin na, di ayat ngay nag-imparik na, nga inak tinagibi, italeken namnama, nagsulbud nagbunga, dagidi nga arapaa, nga inta minuli, ti kariken sa pata, no siyak tutay pumusay, lagip mo tulaeng, mangbiag tinaglabas, may kupinan na kalmanta, naputar akanta, arbis amang pasantak, tinakel tay nga ayan. Inawagan na ti magpagina nga Mildred, iti kalabas nga bulan, insurat na nga rin ti kabibiyag na, ket nagtakkel nga saam ta dimteng ni mayang ti biyag ta. Datat ni may isang sinubsupay bakayan tayo ti kabibiyag ni Mildred, kini mayang, ket nagsakit la unay nga pununutan. Diyak ninamnaman, akas to'y tintag mo kalakaman. Inyawat ko to'y ayat, ngam paiting kay sa papaw. Kasanuak ay ita, imbatin, tuy pusok ngagmay maysa, nga aglakaam impaay mo, apanusa. Awan ser-serbina, ti ayat ngay nag-imparik na, nga inak tinagibi, ti taleken namnama, nagsulbud nagbunga, dagidi nga arapaa, nga intang minuli, ti kariken sa pata, no siyak tutay pumusay,
lagip mong tulaeng mangbiag tinaglabas nay kupinan na kalmanta naputar akanta arbis amang pasanta tinakel tay nga ayan no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiag tinaglabas nay kupinan na kalmanta naputar akanta arbis amang pasanta tinakel tay nga ayan no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiag tinaglabas nay kupinan na kalmanta naputar akanta arbis samang pasanta tinakel tay nga ayan tinakel tay nga ayan tinakel tay nga ayan Enam lang na po nga minutos kasagbayan di may kaduwa iti malam. Kaya siyempre, gibu sa amin na po may kaduwa nga pa sa iti programa. Nga napuluan na da kami manan with George Truly Manong Jun Sarial. Siguro with John Mar Pastor. Katagsubli kami, kakabasaan, kakaaruba, ingingunguto mga gagayam, dongdong weme kapagayam, kalpasan, tisabog mo nga palagip.